Ayan mga boss, good afternoon po. Yan, si Duroy. Duroy, ipakita mo yung pangbenta. For sale po tayo ng Hito Grow Outs 4-in-1, tapos 3-in-1. Estimate kilo is nasa 100 kilos. Yan, pakita mo Roy, 100 kilos estimate na timbang. 4-in-1, 3-in-1. Yan, meron tayong 2-in-1 pero iilan pa lang. Ito Roy, sa batya na lang. 3-in-1, 4-in-1 ang available. Yan, yung iba mayroon ding 2-in-1 katulad nito. Kaso ilan lang yung 2-in-1. Yan. For sale po tayo ng grow outs. Dito tayo sa Barangay Tubual, Manawag, Pangasinan. Yan. Napakita ko lang po para po kahit paano kung sakaling meron po kayong gustong bilhin na sukat na 4-in-1, 3-in-1, available po tayo dito. For pick up po. Pwede rin pong delivery basta malapit lang po dito sa Manawag. Yan. Pure feeds po ito, concrete pan. Hindi po gumagamit ng dito karne. Talagang pure feeds. Yan, 3 months. Magi 3 months bukas. December 30. Yan po yung pure feeds. 3 months po is may harvest na. Yan. Kaya sa mga gusto pong bumili po dyan, pwede po kayong mag-comment sa video na ito or mag-PM sa mismong Facebook ko na Proy Luna. Yan. Thank you mga kahito. Kaya sa mga gusto pong magpasabay po dyan or gusto pong bumili para sa New Year, kahit 20 kilos, 50 kilos, pwede po basta pick up nyo. Depende naman sa layo. Kung malapit naman kayo, pwede namin i-deliver. Yan. 100 per kilo. Pero pag maramihan, kaya pang bawasan kahit onte. 105 to 100 kilos per kilo. 100 to 105 pesos per kilo. Depende sa rami ng kukunin nyo.